So welcome back to my YouTube channel mga katropa. Ngayon ito na yung ating hammer mga katropa. Ito troubleshoot na natin para malaman natin kung bakit siya nag-hard starting mga katropa. So siyempre bago yung lahat, maraming salamat sa pagsuporta sa aking channel, lalong lalo na yung subscriber, viewers, YouTubers yan. At maraming salamat sa pag-like at comment sa aking comment section mga katropa. So siyempre shout out sa mechanic group admin kay paring Janjan, kay paring Louie, at kay Sir Peter Ta, shout out sir. Yan sa mga ibang group admin, yan shout out sa inyo sir, sa inyong mga member yan. So yun na mga katropa, ayaw mag-start ng ating hammer, tinowing. So i-share ko lang sa inyo mga katropa yung kanyang problema mga katropa, para magkaroon din ng idea yung iba mga katropa. So let's go. Welcome to my channel. So ngayon mga katropa, nandito tayo sa loob ng ating H3. Ngayon nandito yung kanyang mga katropa, yung kanyang DLC. So meron nga siyang DLC, meron tayong lance, kaso hindi naman siya supported ang ating lance. So ngayon manual diagnose tayo, manual checking mga katropa. So i-on natin, mapapansin nyo pagka on yan, hintayin lang natin mga katropa. So kung mapapansin nyo mga katropa, yan, nag-on tayo. Pinatay ko yung music mga katropa, baka maano tayo sa YouTube. So yun, naka-on. Meron siya lumalabas dito mga katropa, yan, ABS malfunction. So hindi naman connecta yan sa pagkakaroon ng traction failed, yan. Hindi naman connecta yan sa pagkakaroon ng ating hard starting mga katropa, kasi sa ABS yan. So kaya nakailaw yung ABS niya, may problema rin sa ABS. So yung check engine, yun yung problema. Kaso yung problema natin mga katropa, hindi tayo makapasok sa ating launch. Hindi siya supported mga katropa ng ano. Ngayon magma-manual checking tayo mga katropa sa ating pagdadiagnose mga katropa. So tara, doon tayo sa may engine. So yung gagawin natin mga katropa, malakas yung cranking niya mga katropa. Mamaya ipapa-ano ko sa inyo, ika-crank natin mga katropa. Malakas yung cranking niya, saan ba tayo mag-umpisa mag-checking? Ano ba yung mga checking natin mga katropa pag ganyang, halimbawa malakas yung cranking? So siyempre unang-una malakas yung cranking, ibig sabihin wala tayong problema sa battery, wala tayong problema sa starter. So posible maging problema natin yung current or fuel. So yan muna yung mga basic na checkin natin mga katropa bago tayo pumunta sa mga ibang parts. Siyempre i-check nyo na rin yung fuse box mga katropa, yung mga fuses, para make sure lang natin na wala siyang putol na fuse. So ngayon mga katropa, umpisahan na natin yung pagdadiagnose. Sa basic lang, i-share ko lang sa inyo mga katropa. So ngayon yung gagawin natin mga katropa, checkin muna natin yung fuel system. Kasi nga kung checkin natin yung sa kuryente, marami tayong tanggalin. So fuel system, ino-on lang natin yan mga katropa. Kasi pag in-on mo na yan, gagana na yung fuel pump. Magbibigay na ng pressure sa kanyang rail. So ngayon, tignan natin kung mayroong pressure mga katropa. Punta tayo rito sa ating engine. Kung mapapansin nyo to, yan. Ito yung kanyang fuel, main fuel. Ayun yung kanyang return. So sa main fuel, mga katropa, meron siyang ano rito, yan, para i-check yung fuel, yan. Kung mapapansin nyo to, yan, meron siyang pinaka pag-check ng fuel system, yan. Ngayon naka-on tayo dun mga katropa, susundutin lang natin to kung meron lalabas na pressure, yan. Yun, meron siyang pressure mga katropa, yan, no? Mapansin nyo yung pressure niya ay humina. Dapat tuloy-tuloy yung pressure niyan mga katropa. Kumbaga yung natitirang pressure niyan, yun yung pressure na na-imbak sa ating system. Yan, ngayon wala, oh. Naka-on tayo niyan mga katropa. Ibig sabihin, hindi gumagana yung fuel pump. Yan. At yan, walang pressure yan. Kahit i-crank pa natin yan, walang pressure yan mga katropa. So ipapakrank natin para malaman nyo na walang pressure. So ngayon ipapakrank natin mga katropa yung ating engine na. Okay, crank. Ayan, mapapansin nyo mga katropa, walang signal. Crank!
walang lumalabas na pressure. Crank sa Jalurus. Ano? Wala mga katropa. Okay. So yun mga katropa. Wala lumalabas na fuel. Cranking pa lang yan. So yun mga katropa. Nakita nyo naman na naka-on yung ating ignition switch on. Walang lumalabas na fuel. So tumawag tayo ng isang tropa na mag-start para ma-confirm lang natin na talagang wala lumalabas na fuel. So napansin nyo naman walang lumalabas na fuel kahit i-crank, kahit i-on. So ngayon next step natin, pupunta tayo sa fuse box mga katropa. Kasi kung da-direct tayo ng fuel pump medyo mahirap. So ngayon pupunta tayo sa fuse box. So ito yung kanyang fuse box mga katropa. Dito natin check yung kanyang fuel system. Electrical. So ngayon mga katropa, kung mapapansin nyo yung mga fuse and relay, yan mga katropa, nandito lahat. So ngayon, siyempre bago kayo pumunta sa checkin nyo yung kung meron pang mga name yung inyong mga fuse. Yan, medyo silaw lang, medyo nakakasilaw yan. Diyan sa mga na yan, hahanapin nyo yung fuel pump relay mga katropa. Yan, so hanapin natin yung fuel pump relay. So medyo malabo. Yan, fuel pump relay. So ayun, kung mapapansin nyo mga katropa, number 66 fuel pump relay. Yan yung ating i-check mga katropa. Siyempre bago yung lahat mga katropa, i-check nyo na rin yung mga fuse na yan, yung maliliit na fuse, tsaka yung fusible link. Yan. So ano ba yung mga fusible link na yan mga katropa? Ito si-share ko lang sa inyo sa mga beginners. So yan, kung mapapansin nyo, ito yung ating mga R, means R1, R2, R3 yung mga relay. Yan, ito yung mga relay, yung malalaki na yan mga katropa. Basta ganyan relay yan. So pag nakakita naman kayo ng mga ganito, yan, ganyan, yung mga ganyan na fuse din yan, fusible link. Kumbaga kaya nga mayroon link, siya yung nagli-link. Fuse yan, hindi siya relay mga katropa. Link yan, link. So siyempre common mga ganito is fuse. Yan yung mga fuse. Yan, para sa mga beginners lang na hindi pa nakakaalam, sinishare ko lang mga katropa. So ngayon, yun nga, nakita natin number 66. Number 66 yung kanyang relay. So ngayon, hahanapin natin yung number 66. Kung mapapansin nyo ito, dito tayo sa may liwanag para makita natin. Paano ba yan? Yan. Kung mapapansin nyo, mayroong mga number yung mga fuses natin mga katropa. Yan, may mga number yan. Naka-indicate yung number niya kung anong number yung fuse na inyong checkin mga katropa. So ngayon, number 66 tayo mga katropa. So number 66 is ito yun. Ay, sorry. Number 66, ito yung number 66 mga katropa. Ayan o. Ayan. So yun yung pupunta natin doon sa ating fuse box. Ito yung ating number 66 mga katropa. Ito yung ating number 66 mga katropa. Yan. So pabaliktad lang. Inano ko lang para makakita nyo. Nakabaliktad lang yan. Ito yan. So sa fuse box, yung number 66 natin, ito yun mga katropa. Yan, ito yun number 66 natin. Yan. Kasi meron siyang dalawang ganito yan, dalawang link, tsaka 1, 2, 3, 4 na link, nasa pagitan ng dalawang link, tsaka ayan o, kagaya nito yan mga katropa, dalawang link tsaka 4 na link. Ayan, nasa pagitan, ito diode. Ayan, ito yung 4 na link dito mga katropa. So ito yun, ito yung ating fuel pump relay. So tanggalin muna natin. So checkin natin yung relay. So sa relay pa lang makikita na natin mga katropa yung kanyang problema. Ayan o, parang meron na siyang ano dito sa ilalim. Ayan o, ito yung kanyang fuel pump relay. So yung gagawin ko mga katropa, manghihiram muna ako ng relay dito. So kukunin natin to relay na to. Hindi ko lang alam kung anong relay to mga katropa.
O yun na lang sa ano mga katropa, yung high and low wiper, yung 73. Ito nga yun. Ito. High and low wiper yung kunin natin. Ayan. Same lang naman na relay mga katropa. Ayan o. Kung mapapansin nyo, same lang sila na relay. So yun yung hiramin natin. So ito yung sa fuel pump na tinanggal natin. So ito yung hiniram natin. So lagay natin dito. Ayan. Lagay natin dito. So itabi muna natin to. Itabi natin yan. So ngayon start natin mga katropa yung ating unit. Tingnan natin, i-on natin, tingnan natin kung magkakaroon na ng pressure pala yung ating fuel line. So yun, naka-on na tayo mga katropa. Naka-on lang yan ha, on lang. Tingnan natin kung may pressure. So yan, naka-on lang yan, may pressure na mga katropa. So ngayon, start natin mga katropa. So start natin mga katropa. Kapalitan na natin na relay. So one click mga katropa, diba? So yun mga katropa, nakita nyo naman, napaandar na natin, basic na basic lang. Hindi pa tayo nagpunta sa mga kung saan saan, nasa basic checking lang tayo. Kung alin yung procedure na para umandar yung ating unit. Yun yung unang-una natin check mga katropa, yung mga basic system nya, fuel system, ignition system. Yun yung muna nating unang-unang check mga katropa. Yun nga, meron siyang yun, no, ABS, may problema sa traction control kaya hindi mawala yung kanyang ABS mga katropa. So yun, sana nakakuha kayo ng idea mga katropa. So yun mga katropa, nakita mo kung paano natin diniagnose yung ating hammer na engine won't start. Sana nakakuha kayo ng idea mga katropa sa procedure na ginawa natin. So hanggang sa muli, stay safe, stay tuned, God bless, bye, thank you for watching mga katropa, see you in my next video, peace.